Good evening! Magandang araw, gandang tanghal. Ala yung buhok ko, buhag-haga. Mahangin sa lapas, besh! Mahangin na sa kabinit sumada. Gurang naman na, gurang. Hagard, hagard. Ay, gurang, ayan. Jenny, kasama na natin ngayon. So, Ilang weeks na di kayo magkasama. oo. Ayan, noong nakaraan, kasama ko sa Ate Dolor. Ngayon naman, sana yung dadaan, sarado pa pala dito. Ano ba mas malapit? Ayan o, under renovation pa. Ayan o. Sarado siya hanggang doon. Kaya, no choice kundi mag-ikot. Namili kami ng tabungaw. Opo, sabi ko nga sarado eh. Yun yung park sarado pa. Under ano pa siya. Under renovation, I don't know. So, ang oras na natin ngayon is alas 10 na po ng gabi. Yan, kagaling namin sa Weston. Nabili ng karne ng baboy, kunting karne ng baboy. Yan sa Wonder At Island saka sa... Try natin. Oo, at doon sa Giflan. Ay, Giflan. Ano ba? Naghalo-halo na. Ang tawag dyan. Laging napupuntahan, nakalimutan pa. Isan. Oh, hindi yung isa. Color? Hindi yung, napunta rin ako kanina sa Colors. Nagtingin sana ng isda. Yung sinabi ni Pastor na galunggong, kaso wala na. Meron, pero 4 na piraso lang. Waanin na yung 4 na piraso. Kailangan natin ng 3 kilo. Or mga 3 o 4 na kilo, ganon. Ay, galunggong. Alam nyo na, pagka galunggong, pang maramihan, mas tipid pa. Mura lang ang galunggong dito. Pero doon sa West, anong mahal? 17. Tapos doon sa Colors, ano lang siya? 8.95 something, ganon. Kaya pala, bilis na. Oo. Kaya nga. So, Hanap na tayo ng tingin na lang kami doon sa Lulu. ibang na. Mamaya ng isda. Dalhin lang namin ito sa accommodation nila, Pastor. Dadaan kami sa Lulu mamaya. Doon kami magtingin ng isda. Ha. Tsaka, kakain kunti. Kasi gutom na rin. Alas 10 na ng gabi. Saan galing? Let's go, let's go! Where have you been? Where have you been? Nantok na. Tagal naman ng elevator. Saan ba yan? Pataas pa! Sa ano? Sa one? May binabayan ka sila. Maglakad ka na. Maglakad kayo doon. Maglakad ka na. Lakad-lakad. Iba mo na si mama. Lakad-lakad na. Ayun na, finally. Ang init. Ay! Hey, no? No. Nana? Dirty, dirty. Sabi, alam mo palang dirty eh. Dirty nga. Oh. Dirty talaga, dirty. Alam mo pa. Let's go, let's go. Ba. Nabili ng shawarma dyan sa may daanan. Kainin natin habang naglalakad. Ayan. Ano, masarap sis? Ang lasa. Lasang shawarma. Shawarma. Buy one, take one. Ang mga tumbayan. Shawarma. Init pa. Sarap. Mainit-init. Two hours later. Diba? Kung saan-saan nakarating. Ano, yung isda, nag-magic. Naging islog at saka palaya. Kung saan-saan na, pati ang palaya lang naman pala at saka itlog ang bibili. Napakalayo narating. Ayun na yung isda, oh. Ay, Diyos ko. Ay, dito tayo sa may ano. Dito pala sila. Underpass. Lumalakoy. Ayan o, lumalakoy pala sila dito sa may underpass. Dalawa na pala yung isda. Kaya walang Ayan isda. o. Wala na, kasi ubos na. Wala na din, no? Kanina doon. Wala na rin, ubos na. Pati dyan sa Lulu, wala na rin. 2 Lulu na yung pinuntahan namin, pero wala. Kaya, ang ending, ang palaya at saka itlog. Ito na ang ating upo at saka upo at sitaw. Ating para sa ampalaya.
Ito naman na ang ampalaya. Ampalaya na may itlog. Yan siya. Saing na rin tayo ng kanin. Hindi pa kumulo. Kanin. So, ito yung gulay. Ayan. Mainit, mainit. Tosino. Kumuha ko ng baon ko kasi maaga ako uuwi mamaya. Ayan. Ang palaya at saka yung susino. Opo. Ang dami nito. Marami siya. Marami. Ayan. Okay na yan. Ayan o. Magbaon din. Salamat. Baon na natin ito mamaya. Ay, yung kanin, wala na akong paglagyan ng kanin. Ito. Ay, hindi ka ba kukuha sa gulay? Hindi ka ba kukuha sa gulay? Wala matira mamaya. Ito ko. Ay, lang, paglagyan mo na yun. Mamaya karon. Ka lang. Waiting ng bus. Mainit. Nagaktak lang bawis. Maaga tayo uuwi ngayon eh. Kailangan sa bahay. Alas 12. Ay, hindi. Anong oras na ba natin ngayon? Mag-alas 12. Tayo tumambay o sa may gilid ng kasi mainit doon sa mismong bus stop. Bus stop, mainit siya. Kaya dito lang muna tayo magbaba. Wala pa yung bus natin. Tagal. Grabe yung init, oh. Maliligo ka talaga sa pawis. Pawis. Kaya nga yung bang... Nako, buhay nga naman. Ayan, ang init-init sa labas. Mainit kasi. Kaya nga, oh. Maalikabok pa pati yung niya, hangin niya. Tignan mo. Hindi malinaw yung maalikabok. Mahumid pa. Di ba sa doktor ka nga? Ang trabaho, di ba? Sa Alrif. Ay, sa Alrif. Sa desert. Sa desert. Doon pa rin sa dati. Kaya doon pa rin kayo sa dati? Hindi na kami sa Arabian, sa Mediterranean. Ay, sa Medna. Si Ate Leti, andun na. Doon pa rin kami sa dati. Desert. Sabi na kami ngayon. Ito din, oo. Nung ginagawa niya. Sabi talaga mga driver na pasaway. Dami. Hindi mo alam kung anong gagawin niya eh. Mabilis din tong driver natin. Kaya mabilis din siya magpatakbo. Ayan o. Maaga ko uwi ngayon kasi aalis daw sila eh. Mga 1:30. Eh nakiusap naman kasi sabi ko sino ba naman ako para humindi, di ba? Mamadali ito kasi Kaya nagmamadali tong driver, ang bilis niya magpatakbo. Yan yung baka late na siya kasi anong oras na, baka hinhabol na yung oras. hindi lang ako mapadala, hindi ako labas. Kaya ang init-init, nakakaano maglabas kaya. Nakatulog. Sarap matulog. Ayan, nakatulog na ako eh. Ha? Nakatulog ako. Sarap matulog. Ako rin naikita. Kaya nga eh. Kala ko nga sa bahay na ako eh. Ay, nako. Ay, tulog pagdating.
Nakababa na tayo dito sa bus mga kapatid. Ayun ang init. Grabe, tanghaling tapat. So, ang oras na natin ngayon is 1:00 na ng hapon. 1 p.m. At naglalakad na lang tayo pauwi sa looban sa bahay. Maaga tayo na uwi ngayon kasi kailangan tayo sa bahay. Ilalabas yung mga amo ko. Walang kasama yung mga bata. Kaya ayun, napaga tayo ng uwi. So nakiusap naman sila, 'di ba? Sino ba tayo para humindi, 'di ba? Amo is amo pa rin naman. At least minsan-minsan lang. Minsan-minsan lang naman mga kapatid na gamitin nila yung half day natin, 'di ba? Half day ng day off natin. Papasukin tayo. Hindi naman lagi. Kaya sino ba naman tayo na hihindi, 'di ba? Kasi amo pa rin is amo mga kapatid. Ayun. Ang kagandahan di siya palagi. Minsan-minsan lang talaga. Ayun, malapit na ako sa bahay mga kapatid. Hindi na tayo sa may park. Ayun, walang katao-tao ngayon. Kasi may init. Magsisilabasan ng mga tao na dito. Especially yung mga mga bandang 5:00 ng hapon. Mga ganun. Kaya, ayun. So, maraming salamat po sa lahat. And shout out po sa bawat isa. Saan po tayo naroon. Thank you so much for your support. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng ating mga subscribers. Thank you so much po sa inyong lahat. We appreciate it po mga kapatid. So, have a good day and a blessed day po sa bawat isa sa atin. So, bye-bye and God bless us all. See you sa ating mga susunod na videos. Malapit na ako sa bahay.